Hindi pa sana namin ito bubuksan pero may mga nag-iintay na eh. So itaas na natin. Dami na naghihintay sa labas. So yun, pinapasok na namin kesa naman bumalik sila ulit mamaya. So tignan natin kung ano yung mga nandyan. September 7, ito po yung update ng stocks natin ngayong araw. Yun, Fiesta vibes na. Meron tayong bagong arrival. Isang diretsong column yan, no? Puro AF1. AF1. Tapos biglang may import. Kakaiba to eh. Tapos yung Hyperfuse na EF1, high cut, papansin shoes yan. May sweet tayong Soketo, Nike Soketo. Red Flower J1 Low, Red Flower colorway. J1 Low ulit, Lakers top 3 colorway. Tapos J1 Low ulit na light shadow gray. J1 Low bandana print. Diba? Kakaibang J1 Low. Tapos meron tayong nag-iisang shattered backboard. J1 Low shattered backboard. Napakaganda pa ng condition nito. Orange black. Yung binasag ni Jordan yung backboard nung nagdunk siya. Merong Timberland. May Nike SB Core. Cleaning na naman. Anta Bow Wow. Pero ang ganda. Parang maong siya. Signature shoes ni Jeremy Lin. Ayan yung logo niya. Next step. Insanity. Pakita ko lang yung mga pumasok na tao na ngayon. Oh. Ayun. Oh. Hindi namin yung inaasahan. Pagpatuloy ko lang yung iba pang dumating. Ito may Air Max tayo. May Yeezy. Tapos ito nag-iisang sakay lang. May Jordan. Ganda nitong suite na to. Ganda ng colorway no. Tapos nag-iisang The North Face. Adidas na running shoes. Equipment to Adiprint. M2K Techno. Tapos Jordan 34. May Jordan 4. May Jordan 4. Ang dami na naging interest sa J1 natin. Ayan po sa loob. Puno na naman yan. Lahat po ng mga dating stock nilipat na namin dito. Kaya ito po mga pambabae. Punong-puno yung Converse truck natin. Yun. So yan lang po, mabilis ang update lang ngayong araw. Punta kayo para hindi kayo mahuli. Salamat sa panonood.